Actually, ang sulat po kasi ng lawyer ay mga 3 weeks ago. At that's why there were a lot of things that had to go into the decision to make him state witness. Nung pasok ho yung letter na yon, pinakita ho namin kay Ombudsman at sabi niya, dahil it might be a good opportunity. So at the time that we filed the case, there was no intention for him to cooperate. Now, with the case being filed, I guess we pushed on a pressure point. Now they're willing to cooperate. And if the cooperation means it could lead us to even bigger fish, because dito sa scheme na ito, alam naman ho natin, ang nasusunod talaga ang mambabatas. The former House Speaker may have had a big role to play when we talk about percentages. Diba? So, yung mga statements niya, yung conversations niya with the House leadership, with certain congressmen, is very vital to our investigation. There will be no document trail kasi, diba? When you talk about corruption, in this magnitude especially, wala ho yan talagang paper trail. What you can get, however, are conversations, statements, testimonies from people who were there in the room. Kaya po, napakahalaga yung role din ni Sec Manny Bonoan. But we were already willing to file against him. Kaya namin siya finalan talaga ng plunder case. Pumasok na siya sa kulungan. Kaya siguro naisip niya na makipagtulungan na lang siya sa amin. Sir, follow up lang po dun, sir. Before you filed the case against him, hindi po ba nag-reach out ang ombudsman sa kanya na baka pwede kang maging testigo? Wala po bang ganong offer on the part of the ombudsman? There was, but it was met with resistance. Kaya finailan talaga namin siya. Alright, magandang hapon po. Ano lang po natin yung kanina po yung ating live ay natigil gawa ng tayo po ay pinaalis kung saan tayo nakaparada. At ngayon po ay dito ako sa may gawa ng sobrang traffic ngayon ng EDSA, sa totoo lang. Pero hindi tayo bilang suporta sa panawagan ng transparency, sinusuportahan natin yan kahit na gaano man ka-traffic. Ang problema, napraning na yung ating presidente. Alam niyo yung Ayala Bridge ay totally closed po. Yung paikot ng Malacanang ay punong-puno na po ng barikada ng barbed wire. Ayon po yan sa mga balita na ating nakalap. Kaya pala ang alam ko hindi nabulag ang pulis kasi gusto kong ipaliwanag sa inyo. Last Sunday, nagmeeting yung nagkaroon ng rally ang sinasabi nilang anong tawag doon, yung white ribbon na tinatawag nila. At sa mga kadahilanan na tawag nito, yung sa mga kadahilanan na hindi nagkasundo-sundo yung mga key player doon sa rally. Kasi nga maraming nagsasabi na itong mga Makabayan Black, grupo ng mga komunista ay wala doon sa pagrarally. Nagulat ang lahat na yun pang naging naging pangunahin na panauhin. Tapos ang nangyari, yung katulad ng INC ay parang naitsapwira kasi nga nakikipag nga sila bilang ng transparency, di ba? Nakikisama sila doon. Ngayon, ang nangyari, parang naging
ano na nila, TD Casino, kasi pinagbawala na yung iba na naki-player doon sa ano, nakasama naman doon sa mga rally na yon. At kaya ang nangyari nung linggo ay nagkaroon kami ng mga ano, katulad ng sa kapulisan, nagkaroon sa by barangay, nagkaroon ng sa amin sa lugar namin, nagkaroon ng patawag yung kapulisan at naging ano nila yung tungkol sa pagrarally ano. Naging unang topic nila yung tungkol doon sa pagrarally kasi nandoon po ako sa meeting ng kapulisan. Hindi po ako pumunta gawa ng siyempre natunugan na namin na may itsapwera na yung ano kaya sa madaling ano hindi na ako nakipag-coordinate kasi may ano naman kami, may grupo din naman kami. Ang ginawa ko na lang, pumunta ako doon sa patawag ng kapulisan doon sa lugar namin na ano at ang naging topic nga namin yung tungkol doon sa drugs. Parang isiningit na lang yung tungkol doon sa drugs at ang itinapik talaga nila ay yung pagsama sa mga rally kasi parang nakikiramdam sila na may intil na siguro ang kapulisan na itong malaking rally na ano pero hindi nila ma-predict kung kailan itong mangyayari ang ano na ito at parang inano nila na wag inano nila doon na wag kang sasali sa kahit anumang rally kasi pinaparamdam nila na hindi maganda kasi pag destabilize sa gobyerno yung mga ganong klaseng sistema ng pagrarally which is hindi naman katulad ngayon kung makikita nyo wala namang nagsasalita na hinihikayat ang mga kapulisan, hinihikayat ang sundalo na magka-class, di ba? Kaya sa madaling ano, parang inaano nila yung mga tao na hindi maganda yung pagrarally kasi nga nadidestabilize ang government. Anong gagawin natin, di ba? Parang pikit mata na lang natin na tatanggapin na ganito na ang nangyayari sa ating bayan, hindi ba? Masakit man sa katotohanan. Hindi naman talaga tayo against sa gobyerno. Ang tinututulan natin yung mga namumuno sa gobyerno kasi nga katulad niyang kapalpakan na. Di ba kasi kung tutusin nyo, yung mga naglalantad ng katiwalian, nasaan ngayon? Sila ngayon ang may mga hinaharap na kaso. At yung mga involved, unti-unti nang nawawala yung mga kaso nila. Nagiging absuelto na lahat. Kaya nga, ano bang matatawag natin doon, di ba? Parang ginagawa ng sindikato. Di ba? Hindi tayo nagdi-destabilize ng gobyerno. Ang inaano natin, yung mga namumuno. Dahil nga wala na sa hulog. No? Ang masaklap doon, parang pinapalabas pa nila na pag ikaw sumama ka sa rally ay isa ka sa nagdi-destabilize sa gobyerno. Hindi po kami nagdi-destabilize ng gobyerno. Yung mga namumuno po ang tinututulan. Hindi po kami nananawagan ng anumang labag sa batas na ano. Ang inaano namin yung nararamdaman namin kasi nga iba na yung nangyayari ngayon. Yung mga hindi dapat nakasuhan, iyon ang nakakasuhan. Yung mga naglalabas ng problema ng ating bayan, iyon ang nagkakaproblema. Kaya mapipigil nyo ba yung tao? Kaya ngayon ang nangyari, parang galit na galit yung ano kasi hindi nila na-anticipate na mabulaga sila pag gising nila sa umaga na naando na pala napakarami na.
No? Kaya siguro ang ano natin ng kapulisan, hindi siguro matanggap na naisahan sila. Eh wala tayong magawa kasi nagkaisa na yung tao. Di ba isipin mo yon? Ang pagdodonate pala ay pagtulong mo pala sa iyong kaibigan, eh, isa na palang plunder yon, matatawag na plunder. Nakakatakot yung plunder. Alam niyo po yung plunder, wala kumpiyansa yun. Makukulong kayo kung hanggat kailan kayo madidesisyonan na wala kayong pagkakasala. Yun po ang ano diyan. Kaya nga sa lahat po ng sa lahat na nakakapuna kung ano man ang nangyayari sa ating bayan ngayon, malaya po tayong magsalita. Wag lang yung labag sa batas, no? Na maghihikayat kayo ng pag-aaklas kasi hindi po nararapat yun sa katulad natin na wala naman tayong kakayanan. Ang tangi lang natin na kayang sa kanila ay maglabas tayo ng ating mga hinaing. Maglabas tayo ng ating mga hinaing na hindi lumalagpas doon sa sinasabi nilang freedom of expression. Diba? Ngayon po ay nagkandataranta na sila. Ang Pangulong Marcos po kaninang umaga ay nag-cancel na lahat. At ngayon po ang nangyayari, dumadami ang kapatiran doon sa It's a People Power Monument, kung saan mayroon ng mga sa southbound ay nagkakaroon na rin ng build up yung traffic, gawa ng marami na rin pong tao doon sa kabila sa southbound. Kaya medyo yung kung kayo papunta ng EDSA, papunta kayo ng Quezon City, papunta kayo ng Makati or Shangri-La, Mandaluyong, medyo iwas-iwasan nyo na po ang southbound ng EDSA dahil medyo mabigat-bigat na po ang daloy ng trapiko dyan. Lalong-lalo na po ang northbound. Kung kayo man ay nasa Makati, pauwi na kayo ng Quezon City, Caloocan, mag-ibang ruta na po kayo kasi talagang hindi na po kayo makakadaan. Magdadanas po kayo ng magbibilang kayo ng napakahabang oras. Kaya kung ayaw nyong matraffic at iwasan nyo na rin po yung Ayala Bridge dahil ang Ayala Bridge po ay sarado na. Ayon sa mga balita, nakasarado na po doon sa Ayala Bridge. Doon sa may harap ng Malacanang po ay nilagyan na ng mga barbed wire. Yan ang kumbaga natataranta na po yung ating pamahalaan. Diba? Kung kayo dapat ay walang tinatago, kung kayo ay tapat sa bayan, kung talagang tapat kayong namumuno, bakit kayo nagkakandataranta ng ganyan, hindi ba? Kaya sana po ang lang naman transparency, di ba? Di harapin mo kung nagkamali ka, aminin mo, ganun lang naman kasimple 'yun. Di ba? Kung talagang serious ka, di gawin mo hindi serious na kung seryoso ka sa iyong trabaho, di ba? Gawan mo ng paraan. Kasi ang nangyayari ngayon talagang masasabi natin na organized syndicate ang nangyayari. Kasi nga siguro pag kumanta ang isa, ikakanta na ang lahat. Kaya ang kinakatakutan pa nila ngayon ay ito si Diskaya. Kaya grabe ang nila, walang makapunta na kahit sino, kahit lawyer, walang makapunta, walang pwedeng makapagkausap sa kanyang kulungan. Grabe ang bantay sarado kasi ayaw nilang makalabas yung mga pangalan ng mga nakinabang sa flood control. Grabe po ang natin ngayon. Grabe po ang kalagayan ng ating ekonomiya ngayon. Samantalang inubos nila ang 60 billion sa PhilHealth. Pero kung kayo ay magagawi
Diyan lang sa PGH. Yan lang ang inaano ko sa inyo na hospital. Pumunta kayo ng PGH. Ikutin nyo, pumasok kayo sa loob ng PGH. Huwag kayo dito sa emergency. Pagpasok nyo ng PGH, di ba sa top? Pagpasok nyo ng PGH, diretso kayo. Tapos kaliwa ng konti, ikutin nyo yan. Makita nyo doon yung outpatient department. Makita nyo doon sa sidewalk sila nakaupo, natutulog, walang maayos na walang maayos na palikuran. Walang wala. Makikita nyo doon, siyempre yung ating mga kababayan sa probinsya, dahil alam nila magagaling ang doktor dyan sa PGH, magtsatsaga talaga sila na dadalhin dyan yung kanilang kaanak. Gawa ng iniisip nila na gagaling yung kanilang kaanak dyan. Gawa ng magagaling ang doktor talaga dyan sa PGH. Ang masakit na katotohanan ay aabutan nyo po doon. Kalunos-lunos ang aabutan nyo doon. Kasi kung ikaw ay sasamahan mo yung pasyente, maghintay kayo sa labas. Kung halimbawa 3 kayo, maiiwan yung 2 doon sa labas. Kawawa yung pasyente. Walang maayos na waiting area. Doon lang kayo as in sa sidewalk. May ginagawa doon na maliit na, hindi ko alam kung canteen ba yon o waiting area. Basta may ginagawa doon. At yun lang po yun sa lang yun, sa outpatient. Ngayon, umaba po kayo, ikot sa likod, labas ng Padre Paura. Palabas ng Padre Paura, bago po kayo pag-ikot yung ganyan, pagkurbada, doon sa kalagitnaan ng PGH, makikita nyo naman doon yung mga nagwi-waiting doon nag-aantay doon sa pasyente nila, na yun naman ay na-confine doon sa PGH. Makikita nyo doon, mas kalunos-lunos. Alam nyo ang doon, isang hilira lang sa sidewalk. Sa sidewalk din yun, may bubong naman siya. Isang hilira na upuan na akala mo terminal ng bus. Di ba? Mayroon kang makikita doon na yung karton, alam niyo yung karton? Dugyot na, butas-butas na, ginagawa nilang pansapin. Ibig sabihin, matagal na sila doon na naka-standby sa, ibig sabihin, matagal na sila doon, mga ilang araw na sila doon. Alam niyo yung karton na dugyot na sobrang dumi na. Kasi walang maayos na waiting area doon sa PGH. Paano ka makatulog ng maayos doon kung ang upuan mo yung parang upuan ng yung uupo ka lang talaga sa terminal ng mga bus, na hindi ka makahiga doon kasi paano yun kumbaga salon-salo yung puwit mo doon. Pag humiga ka doon, masakit yung likod kasi nakabukol yung gilid nun yung pagitan ng 2 upuan. Kaya hindi ka makahiga doon. Di ba? Paano kayo hindi manggagalaitin yan na 60 billion ang pera ng PhilHealth, kinuha pa nila sa halip na gamitin nila para doon sa mga pasyente, dahil yung 60 billion na yun kasama doon yung kinaltas sa mga lahat ng empleyado sa buong Pilipinas na legal, kinakaltasan po ng PhilHealth. Hindi ba kayo magagalit niyan na kinakaltasan tayo ng 12% VAT? Pag dumura ka, di ba? Pag dumura ka, yun na lang ang walang VAT. Pero pag bumili ka ng kinde, mayroon ka ng 12% VAT. Di ba? Pag pumunta ka ng hospital, pag bumili ka ng gamot, 12% VAT. Di ba? Lahat may VAT. Mas malaki pag natsugi yung VAT. Kaya nga sino ang matutuwa nun na
ah, nakawin yung pera ng taong bayan. Oh, masasabing nakaw yun. Alam niyo kung bakit? Dineclare na ng Korte Suprema eh. Pinababalik na ng gobyerno. Ang problema hanggang ngayon hindi pa binabalik. Oh, sino ngayon ang may kaso? Yung nag-iisang doktor na lumalaban. Si Tony Liacion. Dahil nilalabanan niya. Sino ang may kaso? Absuelto si Recto. Ang may kaso ngayon si Liacion na suspende pa yung mama. Oh. Paano tayong hindi susuporta diyan sa rally na yan, transparency? Ganun ang kalala ngayon ang ating hindi ko lang alam kung talagang alam ng presidente yan o talagang minamani obra na lang siya. Baka sinasabi ng asawa, mag-enjoy ka na lang diyan sa yung paghihigop ng sabaw para lang magawa namin lahat kung anong gusto namin, diba? Kaya nakakalungkot na lahat ng nag-i-expose yun ang mga kinakasuhan. Yan ang malungkot na katotohanan. Kaya sinong matutuwa? Yung isang Rodante Marcolita na walang ginawa, walang hinangad, kung hindi ibulgar ang tunay na nangyayari sa ating bayan. Dadamputin ng dahil lang dyan sa pagbubulgar. Dahil lang sa pagbubulgar niya sa kabulukan na ginagawa ng namumuno sa ating gobyerno. Ngayon, siya ngayon ang pwedeng magdusa. Ngayon po, naka-live yung ombudsman at kakasuhan na. Si Bunuan po ay maaabsuelto na. Kasi gagawin ng state witness. Oh, saan ka makakakita niyan? Yung mga whistleblower, yun ang nakakasuhan. Si Gutisa, kawawa ngayon. Naka-hold ngayon si Gutisa. Parang hostage ang dating. Hindi siya pwedeng magsalita. Pag nagsalita siya, maiipit yung kanyang pamilya. Dahil nagsasabi ng katotohanan yung mama. Dahil isa sila sa mga kargador, yung sinasabi ni Tulfo na kargador. Ayun, magpapaalam na po ako dahil may tawag po sa ayan. Update ko ulit kayo mamaya. Alright?